Yo! What's up mga kamaster? Ako naman po ito si board Portea eh? Welcome naman po dito sa aking vlog kung sana'y tumatalakay tayo ng mga hiwag at nagaganap at pag uusapan natin kung ano ba ang mga ito So kung kayo ay bago lamang sa aking channel please, please subscribe para ikaw ay laging updated para sa ating mga susunod pang mga videos So mga kamaster no Uh, meron tayong topic na tatalakayan at ito ay yung tungkol sa tungkol sa maalamat na Yamashita's treasure. So, malamang ay naririnig na ito yung kwento na to dahil ito ang isa sa pinaka-legendary na maalamat na treasure para sa mga treasure hunter. So marami na kasabi na isa lang itong propaganda o marami naman kasabi na isa na tunay ito at hindi pa rin nahanap yung tunay na Yamashita's treasure. So ngayon talakayan natin ang um, pinag-ugatan ang history at yung mga bagay na dapat nating matutunan sa ating pagkatalaki na to. So mga ka-master, no? so, babalik tayo sa pinakauna, pinaka, pinaka, pinaka pinag-ugatan ng kwento. So ito yung Japan and Philippine War. So gera to ng mga Pilipino at ng mga Hapon panahon ng mga hapon, mga kamaster, no? So, sabi dito, Japanese occupation of the Philippines occurred between 1942 and 1945. Okay? When Imperial Japan occupied the Commonwealth of the Philippines during World War II. Okay, so, naganap ang Japanese war noong World War II dahil tayo ay sakop pa noon ng mga Amerikano. So, after na bomba yung Pearl Harbor, ay yun yung isa sa mga pagkabagsak ng mga Amerika is yun na rin yung moments ng pagsakop ng mga Japanese sa bansang Pilipinas. Okay, yun na rin yung panahon ng pagdating nila. So, dito na magsisimula yung kwento natin about dun sa Yamashita's treasure. So, ang tanong nga naman, no? so, why Japanese colonized the Philippines? Bakit nga, nga na ba sinakop o so, ang sagot doon is ito nga, they wanted to gain power over their neighbors and also to out America and European influence from the region. So, gusto nilang um, um, magkaroon ng power sa mga karatig na mga bansa. So, hindi lang Pilipinas ang kanilang sinakop, kundi ato na rin yung Malaysia, Indonesia, and China. Halos ano eh, buong buong Southeast Asia dahil ang Japanese ay nas, nasa pamumuno ng imperialism. So, um, la, ang target nila is lumakas ang power. So, paano nga man, man lalakas ang power nila is by pananakop sa mga bansa na malapit sa nila yun yung pinaka-target nila so pag silakop nila yung mga bansa na malapit sa nila magkakaroon din sila ng maraming resources sa ganon, ay may iwasan yung taggutom o famine sa kanilang bansa dahil itong panahon na to ay nagkakaroon ng shortage of of resources sa Japan okay o so, tinuruan din tayo ng mga Japanese nung pananakop na yon na matutunan yung ano, yung pamumuhay ng mga Japanese kaya gusto nilang burahin yung influensya ng American and European sa Pilipinas. So, yun yung po yung dahilan, no? So, pagkuha ng mga resources. So, ito na po, no? So, mayroon tayong natawag, na looting in war. So, ito yung um, keyword na mahalagang-mahalagang malaman natin sa kasaysayan ng mundo dahil ito rin yung pinag, pinaka main na root kung bakit nag-exist itong Yamashita's treasure. Kung wala ito, walang Yamashita, Yamashita's treasure tayong pag-uusapan. So, looting in war. So, looting, no? Sa panahon ng gera um, sa kasaysayan ng mundo, every time na nagkakaroon ng gera, a war, is yung mga victorious na mga bansa na sinasakupan ng mga ibang colony is nagduluting sila sa mga sa bansang sinasakop nila kuha pupunta sila sa mga banks sa mga museum o sa mga chapels para kunin yung mga artifacts na mamahalaga mula sa bayan na yun. So, hindi lang mga bagay, mga kamaster, no? kundi pwede rin mga tao. Doon din ginagawa yung mga slaves o yung mga kababayan, ginagawa nilang asawa, ang um, persahan na ginagawa nilang asawa. So, human resources or um, physical na bagay man yan. Basta may kinalaman sa kayamanan. So, niluluting nila yung kayamanan. So, dito sa picture na meron tayo, mga kamaster, is ito ay hindi siya Japanese, um, Japanese war. Ito ay looting nung Middle Ages. So, nakikita naman natin dito na nagluluting sila ng mga, ayun, mga planggana, ng mga vase. O, oh, ito, may nakita tayo parang, ano, um, Um, chest board. Okay, diba? So, hindi alam kung ang laman nito ay ginto. So, parang ganitong-ganito ang, ang nangyari sa Yamashita's Treasure. So, tandaan natin. So, sa kasaysayan ng mundo, every time na may war, is may looting. So, looting is para din magkaroon sila ng trophy. Yun din, diba? Every time na may victorious sa laban, um, kinukuha nila yung mga gold. So, it's a trophy. So, doon nagmula yung kasanayan o pag, yung, yung pagmula nung pagkuha ng mga yaman sa mga, mga natalo. So, palikan natin dito yung balangi nga, Bells, mga kamaster. No? So, bago natin talakayin yung yan masita as treasure is talakayin mo natin yung palangi nga bells dahil ito kamukhang kamukha to, sa mga nangyari nung panahon ng mga Uh, panahon ng mga hapon. So, ano nga ba yung balangi nga bell? So, ito yung tatlong bell ng church taken from the United States Army from the Church of San La Lorenzo de Martir in Balangi Eastern Samar, Philippines. So, as a war trophy, ayan, sinasabi, sinasabi ko kanina, no? is a war trophy. So, ito ay isang magandang kaso pa rin ng looting. So, after the reprisal following Balanginga massacre in 1901 during the Philippine-American War. So, wala pa to dito yung Japanese. So, American and Philippines pa yung naglalaban dito. So, sa picture na to, so, makikita niyo yung gitna na picture, din yung Balanginga Bells. So, tanalo dito yung mga Amerikano sa laban na to. So, bilang trophy is kinuha nila yung belts. Okay? And then, by the U.S. government finally agreed to return the belts in August 8, August 2018. So, mga kamasa, no, matagal ng panahon bago ito naibalik sa ano sa balangi 2018, when the U.S. Defense Sec Secretary James Mattis signed the official documents agreeing to deliver back the wartime artifacts. Okay, the bell arrives in uh, Manila on December 11 on the same year. Okay, 2018. So, um, 2018 ng August is nag-sign sa yung Amerika na ibalik na yung bell. And then by December 11 is personal na ito nakabalik sa atin. So ito yung magandang kaso ng looting in war. Sabihin ay am um, ginagawa na itong mga trophy. So yun maliwanag na maliwanag na ang pananakop din ng mga Japanese noong mga panahon na yon ay marami silang na ng mga yaman mula sa South. East Asia. So ito na po yung mga ano no sa mga man, mga natagpuan mga kamaster. Ito yung mga natagpuan ng mga nalut Ito yung American soldier inspect World War II looted treasure the Southeast Asian treasure connection. So yan yeah, no na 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 ipon po sila no. Ito yung mga natagpuan pero sa sa kaso ni Yamashita yung kanyang yung kanyang mga nalut yung kanyang mga nakuha is hindi pa rin nahanap which is yun daw ang sinasabing pinakamalaki pinakamalaking na loot nung kasaysayan na yun so itong mga nakikita natin ito yung mga natagpuan so ang pero napakadami ng na, mga kamaster no so bulto bulto mga ginto ayan no napakadami And then sa bandang baba is may makita kayong mapa. Ito yung daw yung isa sa mga mapa na ginamit gamit ni Yamashita para matagpuan once na bumalik sila sa Pilipinas pagkatapos na yung gera at kailangan nilang balikan yung mga ginto. Well, itong mapa na is, ito yung ginagamit na panood ko sa documentary ni Javi Severino. So, napakaraming document, documentary din na inyong makikita. Ay, mapapanood about sa si Yamashita's treasure. So, itong ginagawa natin is isa lamang pagtalakay o another angle ng pag-aaral tungkol doon. So, mga kamaster, ito, no? So, meron ba kayo napapansin sa bawat ginto o treasure mula sa looting, looting ng mga Japanese imperial? Well, kung papansin niyo ito ay lagi na siyang nagiging doke. Eh. So, nagiging blocks na siya, no? Dahil, mga kamaster, marami mga ginto ang nakuha sa Southeast, Southeast Asia, sa Indonesia. At yung mga ginto na yon yung mga alahas, mga Buddha, hindi natin alam kung anong ba yung mga, mga original na mga ginto na yon o baka statwa ng dragon o gintong coin. Uh, anything na ginto istinunaw nila mga master no? ito ay kanilang itinunaw at ginawa nila ang mga bloke dahil kapag ginawa nila iyon ay hindi na nila malalaman ng mga bansa na yon kung ano yung mga treasure na merong nananakaw sa kanila so habang yon ay nasa kanila is itinunaw nila yon into bloke so naging lagi siyang bloke yung mga ginto na niluting ng mga Japanese. So, ganun, ganun yung explanation doon, mga kamaster. So, ito na po yung sa atin sa si Tomoyuki Yamashita. So, ito, mga kamaster, siya yung ating tinatalakay ngayon na may-ari nung Yamashita's treasure, no? So, siya yung was, was a Japanese general of the Imperial Japanese Army during the World War II. Yamashita led the Japanese force during the invasion of Malaya and Battle of Singapore, which is accomplished conquering Malaya and Singapore in 70 days. So, hindi tinalakay sa sa history books natin na itong si Tomoyuki Yamashita is sinakop niya on nagleadership siya para sa yung Pilipinas o nakipaglaban sa Pilipinas dahil siya ay nakadistino para para sa invasion mula sa Malaya ba, Malaysia ba to? Malaysia or Battle of Singapore o oh, Malaysia or Singapore. So, sa dalawang bansa na yon is marami silang naluting dahil dito ay nasabi nila na conquering yung dalawang bansa na yon in 70 days. So, nanalo po sila. So, marami silang naluting doon. And then, ang magandang strategy ni Tomoyuki Yamashita is ilipat yung mga nalut na mga ginto doon sa sa, sa atin, sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas ang pinakamalapit na bansa na kanilang pwedeng maaring balikan once na natapos na yung gera at pwede, pwede, pwede nilang kunin yung mga, mga treasure na yun. Okay? So, malinaw na hindi hindi nakipaglaban, walang, walang hindi naka, hindi nakadistino si si Tomoyuki Yamashita sa Pilipinas. Bugos, ito ay sa Malaysia or Singapore. Sa atin lang tinago yung mga ginto. Okay, Yamashita's gold. Yamashita's gold also referred to the Yamashita's treasure is the name given to the alleged war loot. Okay, loot ah, loot stolen in Southeast Asia by the Imperial Japanese forces during the World War II diba? Ito yung mga naluting nila bilang um, um, trophy sa kanilang pagpanalo. And supposedly, hidden in caves, tunnel, or underground complex in the different cities in the Philippines. So, tunnels and caves eh, underground, nakatago ito. And basang alam natin na nakatago ito at isang bansang ang laging sinatalaki. dito is yung bansang Pilipinas. Okay, sa sobrang tagal na nang ano no, na hindi pa rin nahanap yung Yamashita's Treasure, ito ay naging legend or naging urban legend na rin sa atin. Okay, the lure of Yamashita, Yamashita Gold have become an urban legend in the Philippines, the massive treasure hoard amazed du during the Japanese occupation of the island from the 1942 to 1945 during the World War II. So, ang daming naging ano, treasure hunter at pumunta sa Pilipinas para hanapin yung ano, yung Yamashita's treasure na yon. So, ito yung mga nasa legend, no? So, sabi na isa din sa mga legend, Ferdinand Marcos, former president of the Philippines, Believed to have obtained part of the personal fortune from the Yamashita's hoard, which to this day cannot be proven. Isa sa mga alamat daw, is ito, ito daw si Ferdinand Marcos, is may parte daw, at nakita, if sabihin, nakita na nila, yung, ano, yung Yamashita's treasure, pero sabi daw, is parte, hindi pa daw buo. So, meron daw si Marcos daw nun. Okay? And then, actually, napakadami, napakadaming mga legends na naging pop culture na siya, lalong-lalong sa Pilipinas at lalong kumakate. kating kati yung mga tenga ng mga treasure hunter once na naririnig nila itong kwentong to. To the point na yung DNR has, gi, has warning to treasure morger warning sa mga treasure hunter on illegal diggings kasi ang dami nang naguukay sa bawat parte ng mga Pilipinas. Mahanap lamang itong maalamat na, na ano na eh masitas treasure. So ano nga ba yung worth no? Ano magkano ba mga kamaster? No? Magkano ba yung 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 kabuuan ng Yamashita's treasure. So, sabi dito, estimated to, no? Yamashita's buried hoard, however, has enticed treasure hunter for more than 50 years and been subject of several books. According for some estimated, it could be worth up to hundred of million of dollar sa ngayon, today. 100 of million of dollar. Grabe, ba? Diba? So, ano pa lang yun? Dollar pa lang yun? Paano kung i-convert into piso? Ganun siya kalaki, mga kamaster. Kaya maraming napabaliw. Hanapin lamang ito. Okay, so, at ito yung mga mga movies based on Yamashita's Treasure. So, ang mga movies dito is yung um, ito, mga luma na to, no? Pero ang isa dito yung pamilya na kasi bata ako, napanood ko to sa sinian eh. So yung, pangal yung dalawang una is The Treasure of General Yamashita. And then yung pangalawa naman is Oh, uh, ang dito rin pala si Fernando po. Sabi dito is Multo ni Yamashita. Okay, at yung pangatlo naman is The Tiger's Treasure Yamashita. Um, ito ay pelikula ni Chito S. Cronio. And then, itong tatlong to, ito yung meron sa um, local Philippines na mga pelikula na mapapanood natin. At syempre, meron di, malamang meron din sa ibang bansa na ibang version nito. At maraming marami din ng mga documentaries and we I'm so very excited by this 2022 dahil magkakaroon ulit ng panibagong movie movie na base do, doon sa Yamashita's treasure so by 20, itong 2022 to, ay papalabas yung bakas ni Yamashita ito ay directed by Danny Ugali Yeah, no? So, Si Derek Danny Ogali, yan, nakasama ko na siya sa paggawa ng pelikula nung panahon ng ECQ Diaries. Yan, so, um, na-interview ko na rin siya sa mga kanyang mga dating mga ginawa. So, napakadaming nagawang indie film ni Derek Dani Ogali and I'm so very excited dahil isa sa mga gagawin niyang pelikula ay itong Yamashita itong yung yung urban legend na na marami nang nakakaalam o syempre as a batang 90s din no na kinalakihan naming mga bata na kwento tungkol sa kung saan nga ba yung yung treasure na Yamashita no so ay um meron din sigurong tatalakayin dito si direct Dani Ogali ng mga bagong angulo na base rin sa bakas niya Machita. Oh, baka nahanap na rin ni Direk. <laughs> Direk Dani Ogali kung nasaan nga ba yung Yamashita's treasure kasi hanapin niya yung bakas eh, 'di ba? So by itong 2022 na yon. So um di ko alam kung saan siya i-distribute -di kung sa Netflix ba. Basta ang alam ko ay ipapalabas ito by Cinema Nationwide. So yan. So, ano ba mga casting dito? So, casting starring by Alfred Montero and Arjon Villena. Tapos, also starring Alan Paule. Naku, napakagaling ito. Talagang isa rin sa mga nakasama ko rin niya si, si Sir Alan Paule. Si Archie Adamos, Lau Veloso, si Joshua D. Guzman. Yan, na Nakaka-chat ko rin yan at sana si Sir, jo Sir Joshua ay matuloy na yung collaboration namin dito sa YouTube. Dami namin plano niyan. And then, by Tonico Angi Montero and Dexter Doria. Yan. So, marami-marami pang mga artista na mga gaganap dito sa pelikula ni Direk Danny Ogali na Bakas ni Yamashita. Well, mga kamaster, no? Um upcoming din siya and then ang maganda dito is available na rin yung trailer so panoorin natin yung trailer at atin siyang uh, i-review okay So available na rin siya sa YouTube Ito ay kay Sir eh, kay Direk. kay direct kay direct yung channel siya mismo yung nag-upload nung trailer panoorin natin na Naalala mo ba na ako si MacArthur na babalik siya sa Pilipinas para palayain tayo sa mga Hapon? Ang tanong, bakit? Dahil may usapan na sila na ukayin ang mga natagong yaman ni Yamashita. It is so... Only... By White Eagle International Film Production. Research for the book, no treasure hunting. Lupit na ah. na. Lupit nung sequence na yun. So, makikita natin dito ay yung part na So, makikita na may mga bundok sin sa kadagat. So, isa yung sa mga in-expect ko sa isang movie na tungkol kay tungkol sa Yamashita's treasure na siyempre may mga dagat, mga bundok, mga adventure na kanilang haharapin doon kasi ang ar archipelago ng Pilipinas is nakahati sa dalawa which is katubigan at kalupaan Kuya mo, huwi ka na, natatakot kami May dumating na hapon, marami sila, mga armado Hinahanap kayo ni Kuya Tom din. mo, hanapin yung pintong ni Yamashita Oi! bago pa dumating mm -hmm. si Yamashita sa Pilipinas siya na ang nanguna sa pangumuleta ng lahat ng yaman sa Timog-Silangang Asya. Para parang asa... mga din natin sa trailer pa lang na-analyze ko na ano may sangkot dito yung mga underground syndicate ng mga Japanese organization kaya lihim din nilang hinahanap yung Yamashita's treasure. And then sa atin naman, yung mga siguro yung mga character, mga bida natin is um, ang pinaka malakas nilang sandata dito is by research. Kasi nakita ko, ang daming libro kanina eh. Saka pinag-aaralan nila yung kung saan nga ba yung Yamashita's treasure. Ipagtalanan ko lahat ng nangyayari, ha? Kung wala ako, sigurado akong patay ka na. Mukhang makapasulo tayo sa gulo. Ipagkatiwala ko sa iyo itong nilikong kong hili ni Yamashita. Buhay ang bapaton. Yeah! Alright! and directed by Danny coming soon mga kamaster so that's it ang ating uh, vlog ngayon ang ating review at ating mga napag-aralan sana marami kayong natutunan kahit na napakahaba na nito mga kamaster at sana abangan din natin itong pelikulang papalapit na kay mula sa magaling na director na si Danny Ugali itong bakas ni Yamashita. At baka mas marami ba tayong matutunan sa history kung once na napanood natin itong mga bullet points na ating madalaman So by the way, ang kanito na lang muna ang ating video. At sa mga susunod pa mga topics is um, comment lang sa baba sa mga comment ay sa mga question and opinion na inyong napanood. So by the way, ako na si Bert Portaya and see you sa mga susunod nating na mga adventure. Bye bye!